Guys, gagawa tayo ng putong bigas na mayroong bukayo sa gitna. So, ang gagawin natin dito, ito yung normal lang na bigas. 1 kilo ito. Ibababad muna natin to sa tubig sa loob ng 12 to 24 hours. Pero bago natin ibabad, kailangan hugasan muna natin siya. Yung iba guys, nilalagay dyan mainit na tubig. Pero ako tama na tong tap water lang. So, medyo madami ang nilagay nating tubig kasi aalsa yung bigas. So, bukas, titingnan natin kung ano nang itsura nito. Ito ang gagawin nating puto na bigas with bukayo sa gitna. Yan na guys, yung binabad nating bigas kagabi. Sinala ko na rin siya sa strainer para mawala yung mga tubig. Tapos, i-blender natin siya ngayon. Blender ba to? Basta dudurugin natin yung bigas para maging powder, harina. Yan guys, unti-unti ko siyang ginigiling sa blender lang kasi ayaw tanggapin ng gilingan doon sa palengke. Ayaw daw nila, hindi daw sila nagigiling ng hindi daw sila nagigiling ng basa na bigas. So, inaano ko lang siya sa blender. Yung alam nyo na yun, yung hindi yung mismong blender, yung ganito lang kaliit. Nakaka-partner ng blender. Basta, yun na yun. Ang hirap i-explain. Tapos, i-strain natin siya, guys. Para yung pino lang ang makukuha natin. Tapos, yung malalaki, uulitin natin yan dun sa blender para lumiit. Ayan. So, yun ang gagawin nating putong bigas. Itong bigas nito guys ay yung normal lang na bigas, yung sinasaing natin. Ayan na guys yung ating harina na bigas. Okay. So lagyan natin siya ng 1 teaspoon na asin. Ayan. Tapos haluin natin. Make sure na nahalo ninyo lahat evenly para ayos yung timpla niya. Ayan. So ngayon guys, gagawa naman tayo ng bukayo. Ito yung ilalagay natin sa gitna ng puto na gagawin natin. 2 cups ng tubig, asukal na pula, 2 cups din, buko ng niyog, 2 cups din. Ito yung buko na parang pang buko salad, so medyo magulang siya sa buko. Kung sa Bicol, lukaron. Yan, 2 cups din yan. So gagawin natin siyang bukayo. Okay. Ayan na guys yung ating bukayo. So kailangan lang natin pa tuyo-tuyuin ng konti. Kasi ito yung ilalagay nating palaman doon sa ating puto na bigas. Ayan, ganyan pala ang paglalagay. So guys, ang gamit namin ay baon ng nyog, yung maliliit. Kung sa Bicol ay pugay.
ang ginagamit ay yung mayroong butas sa gitna. Ayan. Yan, tapos ilalagay natin yung palaman natin na bukayo. Yan, konti-konti lang. Tapos, lalagyan ulit sa ibabaw ng harina o yung giniling na bigas. Tapos, papantayin yung ibabaw. Yan. Napadakiso ko. Yan. So, okay lang yan. Yan. Tapos, yung ano natin guys, yung, pakita ko muna. Yung ating steamer, kailangan yung butas ng steamer, tinatakpan natin ng puting tela. Tapos, yung kung saan natin ilalagay yung ating bao, dapat may butas yun. Kasi doon lang sisingaw, kumbaga yung steam ng pinapakulo nating tubig. So, ganyan siya. At may isa kami ditong extra, itatry namin. Ito yung traditional na hulmahan ng puto dito sa bandang Katagalugan. Try namin kung uubra din ba siya. Pag umubra, di pwede kayong gumawa ng ganito kahit wala kayong baon ng nyug. So, yun ang gagamitin ninyo. Ito. Okay. Yan. At yung steamer ko guys, kumukulo na yung Dapat tubig. kinita na susugot bagang alaba. Ang kawatangan ng Kukuhanin ko. Pagkasalang ko niya. ay, adi kang pantay. Dapat kaya pantay. Ayan. Ayan. Sakto dun sa butas ng steamer. Ayan. Okay, tapos yung isang maliit na lalagyan ng puto. Tingnan natin kung uubra siya. Ito sana. Naparami. Isa lang. Magkano isa? Isa lang. Ayan. And doon ulit natin itatapat sa butas ng steamer. Okay. Kita nyo may puting tela siya para tabunan yung mga butas ng steamer. So, ito na po yung finished product natin ng putong bigas. 3 pares lang muna yung ating nagawa. So, mamaya yung iba, ipagpapatuloy. Ayan na yung itsura niya. Yan. Itong dalawa na to, magkapares na yan. Magkaharapan. Tsaka ito. Tapos itong dalawa, magkapares lang din yan. Okay, so ganyan ang itsura nila. Oh. Yan. Okay guys, so dito na magtatapos ang ating video at maraming salamat sa inyong panonood. Abangan nyo ang susunod ko pang mga videos. Bye!